Pag maano ka. Bagyo. Alam ko bagyo. Lalo mas ako dyan. Tayo mo. Alam! Alam, nagtaragat! Balik ko. Hey! Tungan, 100. Tingka na. Sige lang. 100. Hindi pa tanong yun. 100 yung ko. Di mo yung mayroon. Sabi tayo. Hindi meron ka na yun. Ako. Ito nga yung gusto lang mag-player. Wala ka nga yun. Wala na ko nga yun. Yung ay pirang ano, natulog nito kahit ako. Pulo-pulo ka mo. Adot pati. Lulog-lulog, tulog kami. Atoy. Kaya. Piano. Ay, bakit? Iba pa yung ano. Ay, grabe dyan. Please, biganap ka ba ka rin? Ayun, wala ka nang ganayos ko. Biganap ka. Wala ka din po. Biganap ka rin dito. Malipot na naman sa binaglog. Mga kaut ito! Pag-isyo mo na-update ang layo na ito. Ito muna katulad. Dating 20 na yun. Ikaw mo naman. Inulit ako yun. Ni Ate Bird. Hindi ko pa na akong kape. Aligyan mo tayo kami nagkumpul. Tawa-tawa. Marami ba? Makulit yung magdagat. Napay mo?
Dahil ko na mamate. Ilapin mo ko, dinagdag buhi. Dinamit. Hindi nga ito kung tira niya na magkapit. Sisyon ng kalabang kumunyan rin. Diba, ninilyon? Sisyon nga, hindi nga, ano nga ito? Kuya Kim, kapo pa na. Laban mo si Benson. Inod. Ay ano? Yung manindog sa ang ulit na ako. Magina. Nasaan ka pa?